Ayan, so thank you very much, Sister Hannah and Brother Justin. Sa lahat po ng mga na-bless ngayong gabi through our praise and worship, lang po, thank you Lord. Ayan. So sa lahat po ng mga na-bless sa praise and worship ngayong gabi, pag-comment sa ating comment section ng thank you Lord. And of course, sa lahat din po ng mga nanonood sa Facebook page, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga nanonood din sa live ng ating guest ngayong gabi. Huwag ko munang babanggitin kung sino siya. Ayan, so good evening po sa inyong lahat and God bless po. And thank you very much sa panonood. At once again, live na live pa rin po tayo dito sa ating studio ng COG Aninipan Flora Apayao. So, to formally welcome us all, my dear brothers and sisters in Christ, my request, Mr. Kim J. Lara to do the honors. Yan, back to you sa church, Kim J. So magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po kayo dito sa live, dito sa COG Aninipan. Sa lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo sa amin. Kaya wag po tayong alis dahil marami po tayong mapakikinggan ng mga testimonies at kantahan dito sa COG Aninipan. At yun po, God bless po. Ayan, so thank you very much, Mr. Brother Kim J. Lara for formally welcoming our guests. And of course, sa lahat din po ng mga nasa studio ngayong gabi, thank you very much po sa support po ninyo sa ating program which is Chris Channel, #The Voice of Truth, #Testimony. Ayan, so live na live pa rin po tayo dito sa Church of God, Aninipan Flora Apayao. Ayan, so may I also request Sister Hannah Lizette Pascual for the shout out. Ayan. So, back to you dun sa church ulit. Ayan, good evening po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng viewers ng Testimony ngayon. Hello po kay Myrna Lasaga. Thank you po for watching our show. Pastora Cathy Gonzalez Burgos. Thank you for watching, Pastora. Sister Cheryl Aglugov. Brother John Lloyd. Thank you po sa walang sawang pagsuporta dito sa program natin ngayong gabi. Sister Ryla Krista Lay Ohano, thank you for watching, sis. Ayan, so once again, sa lahat po ng mga prayer requests po ninyo, ayan, paki-send lang po sa ating comment section, paki-comment lang po yung mga prayer requests natin at sabay-sabay po natin ipanalangin yan sa Panginoon. And of course, sa lahat din po ng mga gustong mag-share ng kanilang blessing para sa trabaho ng Panginoon dito sa COG, paki-send lang po kay Mr. Joey Laureta sa GCash number 0965-524-2146. Inuulit ko po sa lahat po ng mga gustong mag-share ng kanilang blessing para sa trabaho po ng Panginoon dito sa COG Aninipan. Paki-send lang po kay Mr. Joey Laureta 0965-524-2146. And of course, wag na natin patagalin. Alam ko pong excited na po ang lahat na pakinggan ang kwento ng buhay ng ating guest ngayong gabi. Ayan, so help me welcoming our guest for tonight, ladies and gentlemen, is none other than Mrs. Ruth C. Roque. Ayan, so once again, welcome to COG Aninipan Flora Apayao, Ma'am Ruth Roque. Thank you very much for sharing your time. And of course, sa pag-respond mo sa aming invitation to be our guest ngayong gabi. At alam po namin na marami ang nagabang, marami ang gustong makinig kung paano mo nakilala ang Panginoon,
kung ano yung binigay ng Panginoon na ministry sa'yo. Ayan, so sa mga nag-aabang po, sa mga nanonood ng live ng COG Aninipan, and at the same time, yung mga nanonood din po sa kanyang live. Ayan, so paki-follow lang po si Ma'am Ruth Roque. Ayan, siya po yung kasama ko minsan, or minsan, sinasama ako sa kanilang mga live, and paki-follow na lang po siya, Ruth C. Roque. Ayan, so Happy Teacher's Day pala, Ma'am Ruth. Ayan. You may take your seat. Okay, so Happy Teacher's Day, Ma'am Ruth. Ayan, so siguro batiin mo muna yung mga nanonood sa atin at saka yung mga friends and half-friends. Okay, go ahead, Ma'am Ruth. Thank you, Sir Joey. Happy Teacher's Day too. Thank you. Sa lahat ng mga nanonood ng live ng COG Aninipan, good evening everyone. At hello din sa ating mga half-friends and friends. Oh, amen. So, again, good evening. Okay, so mag-start na po tayo, Ma'am Ruth. Siguro for now, pwede mo na sigurong i-share muna yung mga nagawa ng Panginoon sa'yo, yung testimony mo. Okay, so mga kaibigan, pakinggan po natin ang testimony ni Ma'am Ruth Roque. Ayan, so thank you Sir Joey sa mga surprise questions. So, tunay nga pong napakabait ng Panginoon. Yes. Kasi hanggang ngayon ay nandito pa ako sa inyong harapan at nagagawa ko pang i-testify ang kabutihan niya. So, unang-una, of course, as a teacher, dahil Teacher's Day, doon na lang tayo mag-focus. Maraming salamat sa Panginoon at binigyan niya tayo ng magandang trabaho. Amen. At of course, good health pa rin tayo. Ayan, so nagpapasalamat po si Ma'am Ruth dahil binigyan siya ng magandang trabaho ng Panginoon and of course, a good health. Yes naman, kasi alam ko at nananiwala ako na kapag nakakapit tayo sa Panginoon, no matter what happen, hindi tayo pababayaan yan. So, Ma'am Ruth, paano mo na pagsasabay yung pagtuturo at saka sa ministry na ibinigay sa'yo ng Panginoon? Ano naman yung ministry na binigay sa'yo ng Panginoon? Doon sa church namin ay ako ang youth advisor. And of course, isa rin ako sa mga Bible study teacher. Okay. So, parang ikaw yung naghahandle ng mga kabataan sa church nyo. Anyway, si Ma'am Ruth po, mga kaibigan, ay member po ng Haven of Rest Church ng Santa Maria Flora, Apayao. So, bago natin pag-usapan, Ma'am Ruth, yung ministry, yung mga pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, isang tanong lang po, paano mo po nakilala ang Panginoon? Sir Joey, ang mother ko ay isang pastor. Wow. So, ipinanganak na akong nakakilala sa Panginoon. Ayan. So, lumaki ako na may takot sa Diyos. Tinuruan ako ng aking mga magulang na sumamba at lumapit sa Panginoon sa lahat ng pagkakataon. Okay. So, dahil nasabi mo, Ma'am Ruth, that you are a daughter of a pastor, kumusta naman yung pagiging isang anak ng pastor? Ayan, nung mga pagkabata, ayan. So, kumusta po
ang pagiging anak ng isang pastor? Ayan. Ganon talaga. Hindi maiwasan na, ay, magkakabukingan na tayo dito. Okay lang yan. Hindi maiwasan talaga na sa panahon ng pagiging kabataan, talagang dala ng curiosity sa buhay na ito. Marami rin akong mga experiences na naglihis sa akin. Okay. Alright. Like? Of course. Like, siyempre, minsan, tinatamad ng mag-church. Okay. Ayan. Siyempre, pag nandyan ang mga barkada o mga kaibigan, magpapaalam sa parents, sabihin mo, may assignment kami, mayroon kaming mga projects na gagawin. Kaya yon minsan absent na sa church. Okay. So, ano naman, Ma'am Ruth, yung napansin mo sa mga magulang mo kung paano nila hinandle yung mga ganong galawan ng kanilang anak nung yung pagkakabataan mo? Ang father ko, Sir Joey, ay diplomatic father. Hindi man ako nakarinig ng mabibigat na salita sa kanya. Okay. Mahinahon siyang nakikipag-usap sa akin. Yung mother ko, yan pinapalo ako noon. Pinapalo ako kapag nakakagawa ako ng hindi maganda. Ayan. Pero yung father ko, napakaganda ng pakikipag-usap niya. Doon ako na-mold. Doon na-develop yung aking pagiging humble din. Ayun. So, Okay. Yes, alright. So, kumusta si Ma'am Ruth bilang isang kapatid, bilang isang asawa, at bilang isang ina ni Jongjong and Jaja? Sa kapatid mo na tayo. Sa kapatid muna, ayan. Mahal na mahal ko ang aking mga kapatid, Sir Joey. Although malayo kami sa isa't isa, syempre kapatid is kapatid. 'Di ba? Bilang isa ng ina naman, ihuli natin yung asawa. Bilang isang ina, ngayon ko lang nalaman talaga na kailangan pala ng mahabang pasensya ang pagiging ina. Kasi katulad ko rin noon, minsan pasaway, at nararamdaman ko ngayon yung feelings ng aking ina at ama. Kasi ang aking mga anak, hindi ko rin naman sinasabi na bad sila, pero syempre, may mga pagkakataon pa rin na nakakagawa din sila ng pagkakamali na nakakasakit din sa ating damdamin. Pero as a mother, I need to be strong. At kailangan kong ipakita sa kanila kung ano yung tama. Kailangan i-correct kung ano yung kanilang mga pagkakamali. Yun, okay. Yes. O bilang asawa? Bilang isang asawa, of course, kailangan din pala ng kung mahaba ang pasensya para sa mga anak, mas mahaba pala ang kailangan ng pagiging isang asawa. Ayan. Ayan. So, bilang isang guro, kumusta si Ma'am Ruth bilang isang guro? As a teacher, nag-e-enjoy ako. Siyempre, ito yung passion natin. Yes. Kitang-kita naman. Yes. So, yun lang, Ma'am Ruth. Nag-e-enjoy ka bilang isang guro. Okay, so, ano naman ang masasabi mo sa mga estudyante natin nanonood ngayong gabi? At of course, ano naman ang masasabi mo sa mga estudyante natin na nandito sa studio natin na nanonood sa iyo ngayong gabi? Sa mga nandito sa studio ng mga estudyante, I appreciate them very much. Nakikita ko ang kanilang submissive sila sa ating Panginoon. Na kung saan yun ang pinakamahalagang asset dapat ng isang kabataan.
Alright. So, Ma'am Ruth, at sabi mo kanina na isa ka sa mga, ikaw yung advisor ng mga kabataan sa church ninyo and you are one of the Sunday school teacher, parang ganun ba sa church? So, paano mo napagsasabay yung pagiging guro mo at sa ministry na ibinigay sa iyo ng Panginoon? Sir Joey, willingness. Okay? Teacher tayo, so kailangan naman sa church gamitin din ang influence as a teacher. Kailangan din nating magturo doon, gaya ng ginagawa natin sa school. Okay. So, magbabalik po ang Kristiyano, hashtag The Voice of Truth, hashtag Testimonite. Makakarinig po tayo ng isang magandang awitin na ibibigay sa atin ng mga worship team na nagla-live din sa loob ng church po natin. Ayan. So, let us all welcome Sister Minda Laoreta na nasa church po ngayong gabi. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang Kristiyano. In times of trouble, He's there. In times of need, He's there. Today and tomorrow, He's there. He is there. Thank you. Nagbabalik po ang Kristiyano, hashtag Voice of Truth. Ayan, so maraming salamat Sister Minda sa napakagandang kanta para sa Panginoon ang ngayong gabi. And of course, shout out po sa mga nanonood, kay Maring Janice Kaligan, kay Sister Cheryl Aglugob, and my hipag, Sister Jessamine Joy Calma Arellano ng Bulacan. Good evening. Sister Hannah Pascual, ay Pastor Michael Burgos, ayan, sa mga na nanonood sa amin ngayong gabi, kay Gemma Claro Olieza, kay Simon Joshua Liban ng COG Tugigaraw. Thank you very much for watching and good evening. And of course to Ana Lorraine, kay Hazia Martiliano de la Cruz, kay Tita Cristina Eugenio Wisco Barit ng Lawag, Ilocos Norte. Good evening, Tita Tin. And Pastora Cathy Burgos, kay Lola Mirna Lazaga ng Pasig City, Manila. Good evening po, Lola, sa aming programa dito sa COG Aninipan. And of course, kay Ma'am Janeline Nawi Tagabanduque. Ayan, so good evening, Ma'am, and happy Teacher's Day. Kay John Lloyd Tagaban, kay Kevin Melchor Aglugov. Hindi ko alam kung nasa Tugigaraw pa o nasa Manila na. Ay ingat ka palagi, Kebs. Kay Sister Donna de la Cruz, kay Sister Alphalay ng Pasig City, kay Ma'am Melissa Valiente Tagaban ng Malubibit Norte. Ayan, good evening po, Ma'am, and happy Teacher's Day po. Kay Raila Cristale Ohano, kay Crisel Pahel Beleno, may kumare. Yan, so good evening. Nasa China po siya actually. Hindi ko alam kung anong oras sa China ngayon. Happy Teacher's Day din po kay Ma'am Crisel Pahel Beleno. And of course, kay Leani Abig, Haynes Lester de la Cruz, Casey Lara, kay Rosalia Columia. Good evening po. Kay Sister Ivy Daile Grabelo, kay Bridget Kathleen Felipe of Malubit Norte. Ayan, good evening and happy Teacher's Day po. And of course, kay Ate Jonaline Salisipan Duldulao, kay Sister Jovi Nenet Agkawili, thank you very much for the 35 stars. Ayan, may nag-send po ng stars. And of course, kay Sister Rialyn Burgos, kay Haizilin Agabanos Labinay. At sa mga hindi ko po nabanggit, ayan, maraming salamat po sa pagtutok ng programa ng Youth Empower ng COG Aninipan Flora Apayao. And of course, sa mga may gustong prayer request po,
you are free to comment po sa comment section po natin at sabay-sabay po nating ipanalangin yan sa Panginoon. At sa lahat po na mga gustong mag-share ng kanilang blessing para po sa trabaho ng Panginoon, COG Aninipan, pakisend lang po kay Mr. Joey Loreta at 0965-524-2146. Inuulit ko po sa lahat po ng mga may prayer request, paki-comment lang po sa ating comment section at sa lahat po ng gustong mag-share ng kanilang blessing para sa trabaho po ng Panginoon ng COG Aninipan, pakisend lang po kay Mr. Joey Loreta at GCash number 0965-524-2146. So, pagpapatuloy po natin ang makinig sa kwento ng buhay Kristiyano ni Ma'am Ruth Roque. Ayan, so Ma'am Ruth, ano yung greatest blessing na natanggap mo sa Panginoon? Ang greatest blessings na natanggap ko sa Panginoon ay ang aking mga anak. Yes, they are precious to me, precious gift. Kasi nung dalaga pa ako, na-diagnose ako ng endometriosis. Ayun. At na-schedule na ang pag-alis sa lahat ng aking reproductive organ, ang ovaries and pati na rin ang aking uterus. So wala nang kong pag-asa noon na magkakaanak pa. Pero doon ako lumapit sa Panginoon. Ayan. So, doon ko nakita na ako pala I am a woman of faith. Ayan. So, doon ako, nag-focus akong nanalangin, talagang lumuhod ako sa Panginoon. Kasi, siyempre, gusto nating magkaanak. Ikaw ba? Of course, lahat naman pangarap magkaroon ng anak, Ma'am Ruth. Ayan. Yes. So, ayun, ang akala ko talaga noon, hindi na ako magkakaanak, Sir Joey. Ang akala ko talaga wala na. Kasi nga, ang sabi ng doktor ko noon, aalisin na nila ang aking uterus and ovaries. Pero nung last na in-ultrasound ako, meron pang konting pinanggagalingan ng fertilized egg. Kaya yun, ang sabi ng doktor ko, uwi ka na at mag-asawa. Wow, praise God. So alam mo, Ma'am Ruth, talagang walang imposible sa Panginoon, especially if you have faith. Kung talagang may pananampalataya ka sa Panginoon, alam po nating lahat na there is really nothing is impossible sa Diyos na buhay. Yun yung talagang hindi ka talaga iiwan ng Amen. Panginoon. Kahit siguro lumayo ka, kahit siguro tinatakbuhan mo ang Panginoon pa rin ay talagang mahal na mahal ka. Kasi wala namang ibang nais ang Panginoon kundi yung lumapit tayo as His sons and daughters, and He is always willing and ready to give kung ano man yung mga hilingin po natin sa Yes. Panginoon. Ayan. Yes. So, syempre kung may mga blessings tayo, ayan, hindi nawawala yung mga pagsubok sa buhay. So ano naman, Ma'am Ruth, yung hindi mo malilimutan na pagsubok sa buhay na dumating sa'yo at paano mo ito nalampasan? Marami, Sir Joey, marami. At yung iba ay sa akin na lang siguro. Yes. Yes. Marami. Parang pare-parehas lang naman tayo ng experiences. Tayong mga tao, pare-parehas na mayroong nagpe-persecute sa atin. Merong mga marami tayong pagsubok talaga. Hindi natin maiwasan yan. Magmula noong nag-asawa ako, syempre, ang pag-aasawa, hindi yan madali.
Oh, Kaya, kapag hindi kaya nga single pa rin ako hanggang ngayon eh. kapag hindi maiwasan, ang asawa magiging sawa, di ba? At sa huli, kapag hindi ka strong sa pagiging may asawa, aalisin mo yung S, magiging awa. Pero salamat sa Diyos at binigyan din niya ako ng napakabait na asawa. Yes, of course. Kitang-kita naman namin yan, Ma'am Ruth. Diba? Yes. Napakabait ng aking asawa. Kahit minsan ay, siyempre, ano yan? Umiinom yan ng, anong tawag natin doon? Serbesa. Pero kahit kailan, hindi pa niya ako sinaktan. Yun yung isa sa mga... Yes. At hindi siya nagpabaya sa amin. Amen. Yun naman yung importante, Ma'am Yes. Ruth. And sana makita naman namin na and we are praying na sana makita din namin na kasama mo yung mister mo going to Yes. church. Please help me pray na sana madadala ko na rin siya sa church. Okay. So, ano naman yung favorite verse ni Ma'am Ruth at bakit? Ayan, Sir Joey. Makikita yan sa Matthew 11:28. Yes. Come unto me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Of course, ang Panginoon ang una nating takbuhan. Gaya ng sinabi ko kanina, na marami talagang pagsubok sa aking buhay. Napakarami, Sir Joey, hindi ko na mabilang. Pero, siyempre, nandyan ang Panginoon. Laging handa para tumulong sa atin. Minsan nagpapanik ako, pero ang pagpapanik pala ay nagpapakita ng hopelessness. Ayan. Kaya, maiging ang gagawin natin ay mag-pray. Dahil ang pagpe-pray, ayun, doon tayo tumitibay or doon tayo tumatatag. Amen. Ayan. So, oo naman, in prayer natin is impossible. Ayan. Yes. So, isa rin kasi ang panalangin sa mga armas ng isang Kristiyano. And prayer kasi yun yung isa sa mga ways kung paano tayo makipag-usap sa Panginoon. Ayan. Yes. So, makikipag-usap tayo sa Panginoon through prayers. Okay, ano naman ang favorite Bible character ni Ma'am Ruth at bakit? Bible character. Favorite Bible character ni Ma'am Ruth. Siyempre, ang pangalan ko ay Ruth. Di ba? So, ang favorite character, Bible character mo Favorite si Ruth. character ko pa rin si Ruth. Bakit? Yes. Kasi, ano man ang pagsubok, si Ruth hindi lumayo sa kanyang Panginoon. Amen. Ayan. So, ang favorite Bible character po ni Ma'am Ruth ay si Ruth din po. So, ano yung kwento ng pagbibigay ng pangalang Ruth sa'yo ng mga magulang mo, Ma'am Ruth? Ayan, since ang aking mother ay pastor, nakita rin niya ang magandang karakter ni Ruth. Ayan na. Nakita niya ang pagiging strong woman ni Ruth. The woman of faith. Okay. So, Ruth is a woman of faith. And Ma'am Ruth is also a woman of faith. Ayan. So, Ma'am Ruth, huling tanong na lang po, or ano naman ang may a-advise mo? Ano naman yung may bibigay mong message sa mga nanonood sa atin ngayong gabi? Sa lahat ng mga nanonood dyan, mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong pag-antabay sa live ng COG at of course sa aking live. Ang advice ko sa inyo mga kaibigan, the best friend is God. Siya ang dapat nating unang-unang lapitan kung tayo ay nakakaramdam ng kabigatan,
kapag tayo ay feeling natin ay nasa darkness tayo at kung gusto natin ng comfort, amen, lumapit tayo sa Kanya dahil siguradong hindi niya tayo pababayaan. Sana ay maging prayerful tayo sapagkat sa pamamagitan ng pananalangin, doon tayo nakikipag-communicate, doon natin nasasabi ang ating mga hinaing at ang siyempre, tayo din ay dapat maglambing sa ating Panginoon. Ayan, so maraming salamat Ma'am Ruth for coming. But ang huling tanong, sino na kaya si Ma'am Ruth 5 years from now? Oh my God, Sir Joey, ang hirap tanungin yan. But of course, ako pa rin yon. Kung sino ako ngayon, the Ruth, who is the woman of faith, will still be the Ruth, full of faith after 5 years. Praise God. Ayan, so bago po natin tuluyang magpaalam sa ating live ngayong gabi, makakarinig na naman po tayo ng isang awitin galing sa ating guest. Ayan. Ladies and Surprise gentlemen, lahat, a sir. round of applause po sa ating guest, Ano ang awitin Mrs. Ruth Roque. Palakpakan po natin si Ma'am Ruth. Okay. So, may tawag po na mula sa ating church na sila muna. Okay. Wag po kayong aalis. From studio to church, pupunta daw si Ma'am Ruth doon sa loob ng church po natin. Ayan. Yan, so shout out po sa mga nanonood sa atin ngayong gabi. Ayan, so meron pong prayer request dito. Prayer po para sa victory ni Brother Harvey dahil sa pag-take po niya ng licensure examination for teachers. So ayan, pumunta na po ang ating guest sa loob ng church and while waiting na naglalakad siya going to the church. Shout out po sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayong gabi. Ayan. Sabi ni Tita Tintin Barit, ang sabi niya dito, nalipatak paparaya request ni Kate Paz, makalawas na niya agsaksakit, manganmet kit din agdengin. Okay, so pagpatuloy po natin panalangin si Baby Kate, complete healing. Ayan. So sa lahat po ng mga gustong magbigay ng kanilang prayer request, paki-comment lang po sa ating comment section dito po sa mismo sa ating live. Sabi pa dito ni Brother Justin Salisipan, rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. God bless you, Ma'am Ruth. Miss you na. Ayan. So shout out also to Mr. Jennerin Laureta, na nanonood din po sa atin ngayong gabi. So I think our guest is already ready. Ay, wala pa daw. Hindi pa daw siya nakarating. Okay? So maraming salamat po sa mga nanonood. Ayan, saan man po kayo sa sulok ng mundo. Saan man kayo sa Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa programa po ng COG Aninipan Youth Empowered. Ayan. So once again po, patuloy lang po tayong magkaisa para sa Panginoon. Patuloy lang po tayong manalangin. Patuloy lang po tayong magsamba. Dahil alam ko at naniniwala ko na talagang ibe-bless tayo ng Panginoon kahit anong kahit anong mangyari. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon as long as we have faith in Him. Ayan. So, sa mga hindi ko po nabanggit na mga pangalan na nanonood po, good evening and God bless po sa inyong lahat. And of course, sa lahat din po ng nag-send ng kanilang blessings, ayan, maraming salamat po.
Ayan, inuulit ko po sa lahat po ng nag-share ng kanilang blessings. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, so, at sa lahat din po ng gustong mag-share ng kanilang blessing, pakisend lang po sa GCash number 0965-524-2146. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang trabaho ng Panginoon dito sa COG Aninipan. And we are very thankful po sa mga blessings na ibinigay nyo po sa amin dito. Ayan, so ready na po ba ang guest natin? Ayan, so ladies and gentlemen, once again, a round of applause for our guest, Mrs. Ruth C. Roque. So balik na sa inyo sa loob ng church. Praise. Light of the world, you step down into darkness. Opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heavens above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Ayan, so maraming salamat Ma'am Ruth Roque. Ayan, so palakpakan po natin once again Ma'am Ruth Roque. At isa pa pong kanta ang ating mapapakinggan ngayong gabi.
ibibigay po natin yan ni Sister Jovi Nenet Agkawili. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I believe. Only thing that matters now is every high and low to me. In you I find my worth, in you I find my identity. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I taking all I have and now I'm laying at your feet. You have every failure, God. You have every victory. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I am yours. Oh, I believe. Yes, I believe what you say of me. I believe. Amen. Thank you very much, Sister Jovin Nenet Agkawili. Ayan. So, to close us in prayer, may request Mrs. Helen de la Cruz. Ayan. So, bago po ang lahat, ang mga prayer request po natin, prayer request daw po sa victory ni Brother Harvey sa kanyang pag-take ng licensure examination for teachers, and baby Kate Barrett for complete healing. Ayan, inuulit ko po, kung may mga magpapahabol pa po ng mga prayer request, paki-comment lang po sa comment section po natin. Ayan, so, prayer request po, Brother Harvey, for his for his victory sa pag-take ng licensure examination for teachers, and baby Kate Barrett for complete healing.
And another prayer request, Brother Genesis Laureta, sa kanyang birthday today. Ayan, so happy birthday, Jet. Yan, send me your GCash number mamaya. Okay, thank you so much, Lord, for the victory naman ng live ng Kristiyano ngayong gabi. At nagpapasalamat kami sa ating guest ngayong gabi. Thank you, Ma'am Ruth. Sana hindi ito ang una at huli mong pag-guest dito. So, maring tumayo na tayong lahat at tayo'y manalangin. Heavenly Father, we praise you. We glorify your name always, O Lord God. Yes, Lord, thank you so much for this evening, O Lord God. Thank you so much, Lord, for our guests. Thank you so much, Lord, for our hosts. And thank you so much, Lord, for our senior pastor, Pastor Michael Burgos, and Pastor Akate, O Lord God. Yes, Lord, thank you so much for the victory and success of this program tonight, O Lord God. Yes, Lord, we ask Thee, Lord God, continue to bless each and every one of us, O Lord. And Lord, continue to shower your blessings, your love, O Lord God, and your divine protection to each and every one, O Lord God, including all viewers, O Lord God. Yes, Lord, for the prayer requests, O Lord God, we lift unto you, Lord God, Brother Harvey Lansem de la Cruz and company, O Lord God, for the examination this coming Sunday, O Lord God. We pray for their victory, O Lord God. Yes, Lord, so with Ranaya Kate, O Lord God, fast recovery and total healing, O Lord God, for her, O Lord God. So with Brother Genesis, O Lord God, thank you so much, Lord, for giving him another year. Yes, Lord, we pray for him to give more birthdays to come in his life, O Lord God. Yes, Lord, continue to shower your blessing to each and every one, O Lord God. Yes, Lord, and hope next Friday, O Lord God, victory again for this wonderful program, O Lord God. Yes, Lord, we ask all these things in Jesus' almighty name. Amen and amen. Ayan, so sa lahat po ng mga members ng music team, thank you so much. Ayan, sa ating organist, Brother Hans Ugalino. Sa ating beatmaster, Raymar Ganaban, our bass guitarist, Brother Jonathan Lara, and of course, our song leader, Brother Justin Dapog and Sister Hannah Lisette Pascual. Sa mga singers po natin, ayan, we have Sister Luz Biminda Laureta, Sister Jovi Nenet Agkawili, at sa lahat din po ng mga guests po natin or sa mga live audience po natin na nasa church po at the same time yung mga nasa studio po, ayan. So, thank you very much. And of course, sa walang hanggang suporta, nandito po sila palagi para suportahan ang ating live, Mr. Larry de la Cruz and Mrs. Helen de la Cruz. Ayan. So sa mga members din po ng mga worship team na nasa loob ng church, ayan, Sister Hazia Lee de la Cruz, Brother, pangalan nito? Resty Alapit. Ayan, so good evening. And sa lahat din po ng mga friends natin, mga members natin na nasa studio, ayan, nagpre-prepare po ng mga snacks po ng ating mga musicians at the same time ng ating mga visitors. Shout out po kay Sister Cheryl Aglugub, ayan, busy po na nagpre-prepare ng snacks. And of course, po natin, and Ma'am Ruth, thank you very much for coming and happy Teacher's Day. So, gusto ko i-shout out yung napakasipag na music director natin, Brother
and Pastor Elmer Mendoza. Ayan, so maraming salamat po. And once again, see you again next week po. Good night po sa ating lahat and Merry Christmas. Ayan, kaway-kaway naman dyan yung mga audience natin o yung mga live audience natin na nasa church. Ayan, so advance Merry Christmas din po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming salamat sa pagdalo at sa walang hanggang or walang sawang pagtutok at pagsuporta sa aming live. Ayan, so inaanyayahan po ulit namin kayo that we are live every Friday po. Every Friday at 8 o'clock in the evening. So, sa lahat po ng mga nasa church po, inaanyayahan po namin kayo na lumipat sa ating studio at sabay-sabay po nating ano yan? Sabay-sabay po tayo magmerienda. Ayan. So, once again po, good night po sa ating lahat and Merry Christmas po. Ayan. Minalusan